Alright mga kabisdak, lagay natin to dito. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak, no? And then meron tayong dalawang bag gamit kasi where are we going, Gian? To the beach. Yes, use go inside and put your seatbelt on. And you can get your gingerbread pillow while sitting. Alright, put your seatbelt on. Let's go. Ayun si Ami, parang model oh. Alright. Come on, babe. Muna mag-model. Come on, let's go, let's go, let's go. Ano tayo muna? Kini ba? Dari. Kawang. Ano ito? Sa Kawang Beach? Okay. We're going to that beach later. This is where we're going, Gian, later. But we're going to eat first. Problema din ang pag-park. Sa Labilate, nailagan patrol sa beach. I can't find the beach. It's over there on that side. So if you can park, if you can find a parking area here, pwede naman siguro ka nag-walking din. yeah, mag-walking na lang tayo. If we can find a good spot parking area. So help me find a parking area, guys. Para sa kanano, mga ano sa mata, diba? The restaurant is on that side. I have no idea how it's just a beach. Huh? Look on your right side. Magpahit sa sigurta doon Oh, sa there you go. katungkuan. May nagsitapog tent ba? No, pwede din. Kabana. Lindot. Pero nangaligad tayo. Kabana. Pero mas na itong view itong sa Pikas na. Daddy, we went here before, Daddy. Yeah. Remember, what did you said? We haven't went here before. This one we went already. But the other side we haven't been there. No, I mean like the casual area. Yeah. Alright. Sa likod? Yeah. Sobrang layo namin nakapark mga kabisdak. Grabe ang layo dahil ano ngayon, no? Did you forget about me? Okay kami. Kasi ano, nasa residential na kami na area. So yan, kasi sobrang layo namin nakapark, no, sa residential area. Medyo malayo pa yung lalakarin na mga more than 1 kilometer dun sa dagat. Pero yung pupuntahan namin ngayon, punta muna kami dun sa, ano, sa restaurant para kumain ng lunch, brunch, breakfast and lunch. Mura siya commission housing or something. Yan, parang sa mga movie na ba yung isang tao. Hanta ta dito. Abandon ba? Ito na yung sayang yung itong unit na to, abandonado. Meron pa sasakyan, isa sasakyan, guba kayo. So itong lugar, itong side na to dito, so para siyang mga housing commission, parang maraming mga ano ba, yun. Pero dito sa banda, maganda na kasi papasok na yan sa beach dito, Lapirus Beach, no. So kakain muna kami ng mga kabisdak kasi gutom kami. And then wala pa lang battery tong GoPro ko mga kabisdak. Ano lang, 50%, kaya baka kunting video lang yung makuha natin dito. Let's see. Yeah, finally, no, but we're going to the restaurant. We eat first. I'm so hungry. We need energy. Yeah, the restaurant is over there. Just 5 minutes. I can already see the restaurant. Alright mga kabisdak, so dito na tayo sa may daghanan ng ligo dito. Doon kami kakain ng kabisdak. Yan dyan. Yung restaurant na yan. So maganda dito na side mga kabisdak kasi merong playground para pambata. Alright. You know, maganda yung view dyan mga kabisdak. O dyan na, pupunta tayo dyan mamaya. Yung restaurant na napakaganda. Dyan kami kakain ng lunch. Dito tayo kasi landong shade. Merong shade. Oh, dito tayo. Alright. I'll just put this on here. How's your food? It's so yummy. Is it? You try the dip. Okay, let me try this little one. Yeah. It's the most yummiest mayonnaise mayo. What else? That's like ibutang ba sa mayonnaise? Lamig kaya? And then look at that fish. This is
You know what's this? This is a calamari. Look. Circle chip. Sarap. Circle chip. Yeah. Very yummy. This is your water. Oh, yum, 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 yum. How is that, Dodo? Good? Coffee, sir. One, yeah, 2 large coffees, sir. Thank you. Wow, looks nice. Thank you. How are they doing so good and how is it not scaly? She's so good, right? Mani ko kit ay Yeah, there's no sugar yet, so you can put it. It's like mango. Mango, right? Yeah, it tastes like mango. Kailan ni babe lamig ay. Yeah, I'll get one. So ayun mga Zach, yung in-order namin, mayroong coffee, mango shake, fish and chips, calamari, and then Tastes like mango. paubusin lang namin itong mga bisdak, and then yun, pupunta na kami sa dagat after dito para maligo. And siguro mga 1 to 2 hours lang. Look at this. I'm laughing. Put your goggles on. Alright, good job. So yun, Zach, andito na kami sa beach mga bisdak na yun. Si Gian, nilalagay yung goggles. Andun na kami, babe, sobrang tugnawa sa tubig lagi, babe. Grabe, murag sa ref ba? Nabali no? Oh, nabali, baliktad. So yun, pumunta na kami doon kanina mga bisdak ni Gian, naligo na si Gian doon. And then, sobrang lamig ng tubig. Sakto lang kasi ngayon sobrang init din no, ng araw, 38 degrees ngayon. Kaya ito din yung reason bakit lumabas kami kasi sobrang init. Ang daming tao mga bisdak na naliligo no, you know. So maligo lang kami dito ng mga 30 minutes to 1 hour kasi si Gian lang naman yung maliligo. Then after dito uwi na din kami mga kabisdak. Ang yung original plan sana namin mga kabisdak is doon kami maliligo sa kabilang side, doon banda doon. Kaso lang sobrang layo na paglakarin pa namin at mainit. Kaya ayun, nakapag-decide na kami after namin kumain na dito na lang kasi malapit. Tapos yung sasakyan doon banda nakapark yun. So kukunin natin sila si Gian tsaka si Ami mga kabisdak no, kasi andun sila sa unahan kasi ako na yung kumuha ng sasakyan kasi sobrang init. So i-video lang natin dito sandali mga kabisdak habang dadaan tayo dito no. Sobrang traffic oh. Okay. Traffic mga kabisdak kaya nag-shortcut ako dito. Maganda sana na dumaan tayo dun pero grabe ang traffic ko. Marami kasi na yung sa parking. Marami mga pasaway dyan na naghihintay kaya yung nangyayari na traffic tuloy. Alright. Sila Ami, andun sila si Ami dyan banda. So pupunta tayo dun. Roundabout to dito. Alright. So andito na kami sa bahay mga kabisdak no. At sobrang init ng panahon ngayon mga kabisdak. 38 degrees na. Grabe. Kahit yung sa biyahe namin no, sa highway sobrang init. Alright. So pasok ko na itong sasakyan sa garage namin mga kabisdak para makapagpahinga no. Now let's go. Woo! Ha. Good morning mga kabisdak no, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. Good morning. So ano ngayon mga kabisdak no? Siguro mga 6:20 AM. Anong oras na ba? So yun, papunta tayo ngayon. Nandito tayo sa Paramata River, you know, sa gilid Paramata River yan mga bisdak. So itong binabaybay namin, cycleway no, ng Paramata. So kanina pa kami nakabiking mga kabisdak. Siguro nakabike na kami ng mga let's say from Maryland galing sa bahay. Nakabike na siguro ako ng mga 5 kilometers. So yun ngayon, yung endpoint namin ni Kinan ngayon, andun si Kinan mga bisdak ko. Andun sa Meadowbank Point. So yun, so dito na ako nasimulang magbike mga kabisdak kasi kanina medyo madilim pa and then nagkwentuhan din kami ni Kinan. Enjoy ako sa kwentuhan. Hello, morning. Good. Last time kasi nakapunta na kami dito mga kabisdak. Bro, this is the part that we almost had an accident last time. That side over there, that corner. So yun, mangrove mga kabisdak. So yun nga mga kabisdak, I know kasi mga kabisdak na this side here bro. I remember
marami sa inyo no na nakapansin na wala akong masyadong upload na buhay Australia vlog. Yung ano, yung normal vlog na ina-upload ko, yung mga raw vlogs about sa mga daily activities na ginagawa namin. Yun ang ganda, di ba? Merong sewage pipeline or gas. So yun, wala akong mga buhay Australia vlog. Kaya deserve nyo mga kabisdak na malaman din bakit, ano nangyari kay Kuya Bisdak, anong update, titigil na ba si Kuya Bisdak sa ano, pagva-vlog kasi puro na lang cycling eh. At alam ko naman na 80% yun, 80% sa inyo dito is nag-follow sa amin no, na ay, kaya pahinga mo na kabisdak. Pero anyway, bro, someone doing a vlog over here as well. I'm just doing it up here. Destination na pupuntahan natin maganda kasi itong Parramatta Cycle Way is napakahaba nito mga kabisdak. Tapos yung dadaanan natin itong gilid ng river no, marami isda oh, dito. Yeah, this is, I think this is the best cycle path that we've seen. Really good. We haven't even discovered all the corners. Good morning. So nasa continue tayo sa ating kwentuhan. At pasensya mga kung medyo hindi ano tawag nito, hindi arrange, masyado magulo yung pagka-explain ko kasi yun, aside sa nagsa-cycling ako, hinahabol ko yung hangin ko. Medyo emotional ko rin mga kabisdak na yun nga, hindi kasi sobrang love ko na mag-vlog mga kabisdak no. Hobby ko na siya. And then yun, 4 years na ginagawa ko siya. Consistent yan mga kabisdak very consistent talaga na nag-upload ako 2 to 3 weeks videos, vlog per week na buhay Australia for 4 years. So for now meron tayong, di ba, meron tayong mga 500 videos. Then marami sa inyo all of a sudden nagtaka din na parang since December, in the last 3 months wala akong masyadong proper na vlog no, na buhay Australia vlog. Then meron sa inyo actually nag-message na dun sa email namin. Meron sa inyo nagko-comment, meron din bashers na nagko-comment na to be honest dinidelete ko mga kabisda kasi yun, pinoprotect ko lang din. Hello, morning. Yung kasi family vlog yung sa amin. Ayun. So pagod na ako mga kabisdak. So napakahaba nitong cycleway mga kabisdak. So yun mga kabisdak, sobrang pasensya no, at I'm very sorry sa yun, sa mga followers sa inyo na nagpa-follow sa amin na bigla na lang medyo nagbago yung content, yung direction ng channel natin. Puro cycling na lang, cycling yung na-upload ko kasi ito yung ginagawa ko ngayon mga kabisdak every Saturday. Hindi dahil sa gusto ko mag-vlog kasi more for health at yun, especially mental health. Kaya yun. So temporary lang naman mga kabisdak, babalik din tayo no sa regular na vlog namin, yung buhay Australia vlog, kung saan yun yung dahilan karamihan sa inyo bakit kayo nag-subscribe sa channel namin, bakit kayo nag-follow sa Bisdak Aussie, kay Kuya Bisdak, dahil yun nga sa siguro marami sa inyo na nagustuhan yung pagka raw, authentic na vlogging style ko. And then siguro marami din sa inyo na makaka-relate sa akin mga kabisda kasi galing ako probinsyano, hindi ako mayaman, mahirap lang kami sa Pilipinas mga kabisda, as in sobrang hirap. And then nakikita nyo naman sa pananalita ko, pananamit, lahat-lahat sa lifestyle namin na you know, hindi kami galing sa isang mayaman na pamilya sa Pilipinas. Kaya yun, yan, aware ako na yun, mostly sa mga subscribers sa channel namin is yun nga, nagustuhan kami at nag-follow kayo dahil dun sa ganung vlogging style, raw vlog, daily life, simply yung ganun. Kaya yun, naintindihan ko mga kabisda kung meron nag-fishing siya dyan mga kabisda. Naintindihan ko din kung meron sa inyo na hindi na nagustuhan
may nagalit, may magbash, may hindi na manood, may mag-unsubscribe. Dahil yun nga, syempre bigla na lang akong yung mga upload ko recently nagbago talaga, cycling vlog. Pero again, temporary lang to mga kabisdak. Gusto ko lang mag-break sandali mga kabisdak. I don't know until when, baka ilang buwan, isang taon. Pero gusto ko munang mag-break mga kabisdak. Hindi dahil ayaw ko na mag-vlog, kung hindi more sa mental health. Sa mental health mga kabisdak na napaka-importante na gusto ko magpahinga muna. Gusto ko mag-focus kay Gian and kay Ami, sa family ko sa Pilipinas, sa aking sarili. Gusto ko muna mag-spend time ng ganun. Yung gusto ko manood ng maraming Netflix movie, yung ganun mga kabisdak, yung hindi ko nagagawa dati. Kasi nung nagva-vlog ako, usually yung oras ko kinakain ng pagva-vlog at nag-i-edit ako ng video. So yun, especially ngayon mga kabisdak na si Gian, nasa edad siya na grabe ka yung development niya sa skills, taekwondo, swimming, sa school, mathematics, sobrang galing, sobrang bilis ng development niya. So gusto kong matutukan yun mga kabisdak. Gusto kong maging involved sa kanyang progress. And then secondly mga kabisdak, yung reason bakit hindi mo na ako mag-vlog din is dahil sa work ko. So napakaganda dito mga kabisdak. Ang ganda dito. Nakapunta na din kami dito ni Kinan last week pero hindi ako nag-vlog. So yung sa work ko mga kabisdak, sobrang swerte ko ina-acknowledge ko na isa ako sa mga Filipino or immigrant na nag-abroad na biyayaan ng magandang trabaho opportunity. Kasi maganda talaga siya mga kabisdak. Maganda, sobrang yung work ko kasi ngayon mga kabisdak, let's say na lang na nasa, hindi naman sa pagmayayabang, pero nasa let's say nasa management team. Meron akong tao na minamanage. So stressful din siya in terms demand at responsibility sa trabaho. Then at the same time kasi mga kabisdak, meron na din akong parang sa work ba, sa career image na pinoportray dun, leader, governance officer kasi ako mga kabisdak. Dapat credible kayong credibility. Kaya minsan parang naging conflict siya sa pagva-vlogging ko, especially yung raw vlog, halimbawa nasa bahay lang. Tapos meron ako mga kasama sa trabaho sa company namin na nakasubscribe din kasi mga kabisdak dito sa channel namin. So isa yan. And then thirdly, ano pa ba mga kabisdak, more on mga kabisdak, time sa sarili. Kasi yun nga, thirdly din, hindi ako makapag-focus talaga sa vlogging. Pasensya ako, hindi ko paano, especially in Tagalog, hindi ko ma-explain ng mabuti. Pero yun lang, itong vlog na to, gusto kong humingi na pasensya, humingi na pasensya sa inyo na time out muna temporarily sa Buhay Australia vlog. And sana suportahan nyo pa rin kami mga kabisdak. Suportahan nyo pa rin ako kahit cycling vlog. Naintindihan ko mga kabisdak kung meron hindi mostly sa inyo hindi gusto itong mga ginagawa ko cycling vlog. Okay lang mga kabisdak, kasi naintindihan ko hindi naman itong reason talaga bakit kayo nag-follow sa akin. Pero yung gagawin ko mga kabisdak, kahit cycling vlog lang, I will try my best mga kabisdak na magbigay pa rin ng kwento, buhay update namin dito sa Australia habang nagsa-cycling, habang pinapakita ko sa inyo yung magagandang lugar dito na nadadaanan natin, katulad niyan, habang nagbabike tayo, magkintuhan tayo. I-share ko sa inyo yung mga mga tips, siguro let's say for example, anong mga kailangan na gawin nyo or handa kayo sa yung mga bagay na dapat handa kayo pag pumunta kayo dito sa Australia, ganun. So yung mga tips about
student visa, explain ko pa rin siya while nagsa-cycling ako. So yan yung river dyan mga kabisdak, dyan sa gilid. Ang ganda dito mga kabisdak, napakalapad diba? Ha! Grabe nang kapagod. So i-off ko muna mga kabisdak, pahinga muna ako. Nahabog yung hangin ko na. Iba ko, sobrang nag-improve na yung stamina ko mga kabisdak, no? Parang naubos lang ngayon dahil nagsasalita ko, and then parang lutang yung, wala ko sa tamang pag-isip. Yung sinasabi ko, iniisip ko pa. Kaya yun. So pahinga muna ako saglit, and then continue natin yung vlog dun mamaya. Ha! Grabe, nakakapagod. Ang daming cyclist mga kabisdak. So oops. Hey, delikado yung ginawa na. Need to slow down bro, slow down. Kasi sobrang ano dito, ang daming corner. So nasa ano tayo mga kabisdak, sa Bisaya pa, Pagatpatan ba, mangrove area. Ano, so yung ginawa ng gobyerno, yung government, nilagyan ito nila ng metal na itong cycle pathway. So nilagyan nila nito mga kabisdak, no? Meron akong nakita doon, no? Puntahan natin yan dyan mamaya. Sa mga nakatira, no, banda dito, napakaganda. Kasi meron na silang, malapit sila sa cycleway kung hilig nila mag-cycling or kahit mag-walking. Napakaganda. Ha. So every week, every Sabado na namin ginagawa to ni Kinan mga kabisdak, no? Starting February. I don't know kung ilang times na to, siguro 8 weeks. Pero wala pang absent since nagsimula kami. Ay. Oops. Actually itong ano na to, cycleway, hindi siya friendly sa mga bata dahil mayroong mga cyclist na mabibilis magpatakbo. So yung destination namin is 5 kilometers more. Nakalimutan ko yun, Pelesneri Point. Yun. Ganda mga kabisdak ko. Look at this, diba? Super nice. Ha. Right. Mga Chinese. Ha. So marami tayong marami akong ipapakita sa inyo ng mga lugar na pwede nating i-cycling, and then yung nga nasabi ko earlier, habang nasa cycling, pipili ako ng topic mga kabisdak na pwedeng ikwento sa inyo, i-share sa inyo yung experience namin. Pero temporarily mga kabisdak, yun nga, sobrang pasensya kung hindi mo na ako maka-upload ng buhay Australia vlog, no? Dahil sa Kinan, no? Yung normal vlogs na ginagawa ko dati, halimbawa nasa bahay, naghuhugas ng plato, nagluluto, nagtimpla ng kape, nagdidilig ng halaman namin sa may beranda, naglalaba, yun, nasa desk ako ng computer. So yun, maganda naman sana mga kabisdak na i-continue, kasi itong YouTube, itong pag-vlog, sobrang laki ng opportunity mga kabisdak na kumita ng pera.
Dahil kami mga kabisdak, I admit, kumikita na kami dito. So every month. So ano na yan siya mga kabisdak, no? Every month siya since for the last 3 years. Maganda naman siya, maganda, malaki yung kitaan sa vlogging. Pero for now kasi hindi siya enough. Hindi siya enough na pwede kong i-give up yung full-time job ko. Sana ba yung skinan? Let's say sasabihin ko na hindi na ako magtatrabaho, mag-vlog na lang ako. Hindi pa siya enough mga kabisdak. And then kailangan ko mamili. Hindi ko kasi kayang pagsabayin. Kailangan ko mamili for now, no, kung saan ba talaga yung ifo-focus ko, yung trabaho ko, career, or yung pag-vlog. So for now, yung sakto kasi sa sitwasyon namin mga kabisdak is yung kailangan ko mag-focus dun sa trabaho ko, sa career. Especially na nagsusupport din ako mga kabisdak sa hindi lang sa family ko dito, no, sa Australia, sila amin dyan, din sa Pinas din yung mama ko, mga kapatid. Hopefully matulungan ko sila at mabigyan ng yun, magandang buhay din, mga ganun. Skinan is here. 4.6 kilometers, bro. Alright, continue. Let's continue. And then so ito mga kabisdak na kalsada, part pa rin siya ng cycleway. You know, cycleway, kalsada to, pero pwede yung bike. So ipakita ko sa inyo yung marka. You know, may mark, di ba? May bicycle. It means ano to siya, shared path. And then after sanahan, babalik tayo dun sa gilid ng river uli. I-vlog ko dito mga kabisdak para ma-share ko sa inyo yung mga bahay na madadaanan natin dito. You know, sa mga bahay. And then meron silang designated talaga, no, na daan para sa mga cyclist dito. Yun. So itong corner na to, pabalik siya dun sa gilid ng Parramatta River. Alright. So ito, maganda na naman tong view dito mga kabisdak. You know, Parramatta River yan dyan. Mangrove area. Sobrang ganda nitong mga kabisdak, yung ginagawa namin ni Kinan na makapunta sa iba't ibang lugar dahil sa pagsacycling. Especially sa aming dalawa ni Kinan mga kabisdak na parehong plano pa lang na bibili ng bahay dito sa Australia. So at least na discover natin yung mga suburb areas dito. Ngayon na kami, alas 6 ng umaga nag-start. Usually kasi 5:30 AM. Pero yun nangyari, na kasi masak, tapos na yung summer. Yung 5:30 AM sobrang dilim pa. Sobrang dilim, kaya inatras namin sa alas 6 AM. Alright, sana na lang 3.7 kilometers. Yun, nakabalik na tayo dito sa gilid ng dagat sa river. Dagat to siya kasi dagat talaga, connected to sa yung sa may ocean ba dun. So ito mga sa itong river, Parramatta River paman to, no. Pag diretsohin mo yan dun sa unahan, lalabas dun sa Sydney City, sa may Opera House dun. So yun, connected na to siya dun sa mga beach dun, yung Bondi Beach, Manly Beach. Halimbawa, sasakay, mayroong bangka, barko dun, tapos pupunta ka dun sa unahan, itong river na to, dun ka lalabas sa city, yung Sydney Harbour Bridge. Actually sa unahan makikita natin yung Sydney City dyan mga kabisdak. Alright, so last week
pumunta kami ni Kinan dito pero hindi na ako nag-vlog. Lebanese restaurant. Oh, look at this one. What's that? Alright. So medyo malapit na talaga tayo mga bisak. 2 kilometers na lang. So malapit na yan, 2 kilometers mga bisak. Dati mga bisak ito ganitong uphill, sobrang nahihirapan ako. Pero ngayon kayang-kaya na siya. So napakalaki talaga ng improvement, no, ng stamina. How much more mga bisak pag road bike, no? Road bike yung gagamitin namin or gagamitin ko. Kasi itong mountain bike mas mabigat siya kumpara sa road bike. Halimbawa sa road bike, isang padjak mo lang, ang layo na ng abutin mo. Wow, wow, nice, very nice. Wow, ang ganda, grabe. Meron nagfi-fishing mga kabisdak. Ay, ang ganda ng view. Sarap talaga mag-bike mga kabisdak. Makakita tayo ng mga ganitong view ba. So isa sa plano namin ni Kinan mga kabisdak na i-cycling, no, galing sa lugar namin sa bahay, Marylands, papunta sa Sydney City. So gagawin namin siya during school break kasi pag ganun walang taekwondo tsaka swimming si Gian, so pwede ako malate. Ngayon kasi Sabado hindi pwede, kagaya ngayon kailangan kong umuwi sa bahay around 10 AM kasi si Gian meron taekwondo at 10:30 AM. Alright, so ang daming nagwo-walking ng kanilang mga dogs mga kabisdak. Sus, ang ganda. Imagine ka lang, no, kung meron kang bahay dito ba, yan, no, dyan, dito sa gilid-gilid yung bahay mo, malapit ka sa tubig, and then nasa Sydney City lang, sobrang lapit mo sa Sydney City tsaka sa western suburbs sa Parramatta. Napagitnaan ka ng Sydney at Parramatta, perfect. You know, marami nagfi-fishing dyan eh. Wow, can I do this? I don't think so. Let's try mga kabisdak. Off ko muna. Yeah. Hello, morning. Got something already? Oh, 120. Nice. We have made it. Wow. So ito yung mga, bro, what's the name of this point? Palliser Lookout, I think is Palliser Lookout. So andun yung bike natin na. We just looked at Google Maps last night. We're like, let's find a random place to cycle to, and this is the spot. It's a good spot. Oh wow, you got 4 reels set up. It's good. Yeah. Oh, It's like across the way, dude. nice. What we can do next time, that's Breakfast Point or something around there. Yeah, the opposite one. Yeah. It's so nice, man. Yeah, Literally. this is where you should buy house. If only. Maybe in another lifetime, but I don't think in this lifetime, buddy. Not here. That one is right. That's Once my Dogecoin will gonna skyrocket, I'll buy 2 houses here, one for you, one for me. Oh wow! Good timing. Good That is timing. really good timing. Wow. Wow, nice. What kind of fish? Fish flat. I think it's a bream, right? Yeah. I lost Good. one. I don't know how big was. Can I take a video? So, wow, nice. Good job. So, master fisherman here. Well done. Nice. I lost one. I don't know what kind of fish was. My rope goes down, Yeah. and when I pull that, broke the line. Oh, it sounds like a trevally if it does something like that. I don't know, but it was very, very heavy. Oh, good job. What time did you start? Like really? About half an hour. Half an hour? Oh, not bad. What a good way to spend a Saturday morning. What fish can I see?
Oh, look at, wow, the other one is also, oh, you got, oh, wow, look at this. Yeah, that's the flathead I was talking about. Yeah. Nice. Big hell. Nice. And that's us going to take a Ah, break. maraming nag-ano masa. Maraming nag-rowing. Looking, breakfast points and all these other Nice to meet you, sir. We are from Marylands. Marylands. Oh, very fun. Yeah, we're cycling all the way here. Yeah, that's a good one. Yeah. Name is Ian. This is Kinan, my friend. Oh, my name is Con. Kwan. Oh, this. What I'll do is I'll set up over there. Yeah. Let's set up our hot drinks.